Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Baoy. Taong 1974, Tulos, Batangas. Itong mga panahong ito, nakatira sa paanan ng bundok itong si Baoy. Kasama niya noon ang kanyang ama at yung dalawang anak naman niya na nasa edad 8 at 3 taong gulang. Nag-iisang pamilya lang sila sa lugar na yon. Halos araw-araw, tsambahan na lang kung makakita ng taong naglalakad, di kalayuan sa kanilang tinitirhan. Milya-milya kasi ang layo nila sa bayan, kaya na may inaabot sila ng humigit sa kalahating oras kakalakad, makarating lamang sa sentro nito. Kahit malayo sila sa kabihasnan, hindi naman nila yun gaanong iniinda. Para kay Baoy, mas mainam na wala silang kapitbahay nang sa gayoy makaiwas sa anumang uri ng pagtatalo. Yun din ang kanyang nag-iisang rason kung bakit minabuti niyang manirahan sa lugar na walang katao-tao. Bagaman ayaw doong tumira ng kanyang asawa, hindi kalaunay napapayag na rin niya ito dahil sa pamimilit niya. Akala nila magiging mahirap ang buhay nila sa lugar na yon, pero dahil sa pagtsatsaga noon ni Baoy, napadali nito ang kanilang pangangailangan sa lugar na yon. Hindi man sa pagmamayabang, pero kahit walang-wala sila, sagana sila sa tubig at pagkain. Hindi rin sila nauubusan ng kanin sa kadahilan ng buwan-buwan nagtatanim itong si Baoy. Marami rin silang gulay sa likod ng bahay nila, kalakip ang iilang piraso ng tubo, kape at mais. Makalipas pa ang 1 taon nila doong paninirahan, napalitan ng tuwa ang nababahalang pagmumukha ng kanyang asawa. Ikinasaya naman yun ni Baoy, lalo pat malinaw yung indikasyon na nagugustuhan na rin ito ang paninirahan sa lugar na yon. Ayon nga sa kanya pinuno, kahit hindi sila noon makahawak ng salapi, ramdam naman nila doon ang pagiging malaya sa mga responsibilidad. Yung tipong nakakapagpahinga sila anumang oras nila gugustuhin nang walang hinahabol na oras. Payapa at matiwasay din ang kanilang pang-araw-araw sa lugar, lalo pat ang tanging trabaho nila, magbantay at mag-alaga ng mga halaman nilang pinagkukunan ng pagkain. Minsan kapag wala talagang ginagawa itong si Baoy, umaakit siya ng bundok para manila ng kung ano-anong galang hayop. Kalimitan sa kanyang nahuhuli roon, kung hindi ibon, maliliit na baboy ramo. Ang ginagawa naman niya sa mga ibong nabubuhay, ikinukulong niya ito para paramihin. Dahil sa ganoon niyang gawain, dumami ang mga alaga nilang hayop na halos umabot na sa puntong hindi na niya kailangan pang pumanhik ng bundok para makatikim ng karne. Akala niya habang buhay na ang ganoong sitwasyon ng kanyang pamilya, pero sa pagtungtong ng kanyang panganay sa edad na 15 anyos, doon na unti-unting nagbago ang lahat. Isang hapon, kakagaling lang nila sa bayan para maglako ng mga sobra nilang gulay. Dahil sa maraming dala noon si Baoy, sinama niya ang panganay niyang anak na lalaki. Kampante naman siyang hindi yun gagawa ng kabulastugan, gawa ng ilang beses na rin niya yung dinala sa bayan. Sa pagdating nila sa sentro, bumungad sa kanila ang napakaraming taong bumibili sa merkado. Hindi naman nila yun gaanong pinansin, nang sa gayoy makahanap pa sila ng pwesto na maaari nilang paglagyan ng kanilang mga paninda. Makalipas pa ang ilang minuto, nagawa na nga nilang makahanap ng lugar na maaari nilang pagpwestuhan. Paglapag naman ni Baoy ng kanilang mga paninda, dali-dali naman yung sinalansa ng kanyang anak. Hindi naglaon, nag-umpisa na silang magkaroon ng mga parokyano hanggang sa pagtipunan na sila ng mga tao. Inaasahan naman yon nila Baoy, lalo pat kakaiba ang laki ng mga gulay nilang dala
kumpara sa mga maninindang matagal na roon. Habang masaya silang pinagtitindahan ng mga ito, lingid sa kanilang kaalaman, meron na palang naiinggit sa kanilang mga ginagawa. Noong una, akala ni Baoy pinagmamasdan lang sila ng mga kapwa nila tindero, pero nang maibenta na nila ang mga dala nilang gulay, paisa-isa nang nagsilapit ang mga ito. Nang matunugan naman ni Baoy ang pakay ng mga panauhing yon, agad naman niyang itinigil ang kanyang ginagawa habang mahinahong nagwiwika sa mga ito ng, "Magandang umaga sa inyo. May kailangan ba kayo?" Kasabay ng pagwika niya ay ang dahan-dahan naman niya noong pagtayo. Subalit bago pa man niya makaharap ang mga panauhing yon, bigla namang nandilim ang kanyang paningin buhat sa pandudura ng isang matanda sa kanya. Pagsipat naman niya sa kinaroroonan nito, bumungad sa kanya ang iritable nitong pagmumuka habang seryoso namang sumasagot sa kanya ng, "Hindi ka man lang ba marunong makiramdam sa mga kasama mo rito? Dayo ka lang tapos malakas pa ang loob mong kumuha ng maraming parokyano? Sa tingin mo, ngayong nabili na nila ang kanilang mga kailangan, babalik pa kaya sila sa amin? Ano na lang ang gagawin namin sa mga gulay na hindi namin nabenta?" Nang marinig naman yon ni Baoy, kampante naman niyang kinaharap ang matanda sa pagbabaka sakaling maidadaan niya yon sa maayos na usapan. Subalit, kahit ano noon ang kanyang pagrarason, tila bang sarado na ang isip nito. Humingi na rin siya noon ng tawad pero hindi pa rin yon tinanggap ng mga katulad niyang manininda. Ang nais kasi nitong mangyari, bilhin ni Baoy ang mga tira nilang gulay. Pagdadahilan naman niya na hindi naman yun maaari, lalo pat may mga naitinda rin sila kahit papaano. Dagdag pa niya na kung ganyan ang nais nila, sa susunod na saudan, lilipat na lamang sila ng lugar. Subalit sa kabila ng pagdadahilan niya, hindi pa rin siya nito pinayagang makaalis hanggang sa unti-unting tumaas ang tensyon sa buong paligid. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, napapansin naman niya ang iilan sa mga ito na parabang pasimple siya nitong sinasaktan. Kung hindi siya nito tinutulak papalayo, pasimple naman siya nitong sinisiko sa kanyang likod. Gayunpaman, hindi niya yun pinapansin dahil lang nasa isip lamang niya makaalis sa lugar ng payapa. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ng mga kadiskusyon niya ang kanyang pagrarason, bigla naman siyang sinapak ng isa sa mga ito na siyang naging sanhi upang agaran siyang bumagsak sa lupa. Nang akmang tatayo pa siya, paulit-ulit naman siya nitong tinadyakan hanggang sa napuno na ang anak niya. Walang sabi-sabi, dali-dali naman yung lumapit sa kanya para umawat. Ngunit nang masipat nito ang isang lalaking susuntukin na rin siya, napilitan na yung umilag sabay ganti dito ng sapak. Kahit bata pa ang anak niyang yon, hindi rin ito basta-basta sa kadahilan ng batak na batak ang katawan nito sa pagsasaka. Hindi kagaya ng mga pangkaraniwang bata, nakaumbok na ang kalamnan nito at hindi rin biro ang taas nito. Palagi nga sila noong napagkakamalan na magkapatid. Matapos naman yung sapaki ng kanyang anak, halos agad din naman yung nawala ng malay. Pagbagsak naman ng lalaking yon sa lupa, doon pa lamang napaatras ang mga panauhing ng diskita kay Baoy. Yun na rin ang naging hudyat nila upang mabilis na lisanin ang lugar. Habang binabagtas nila ang daan, mariin naman niyang inabisuhan ng kanyang anak ukol sa padalos-dalos nitong pagtulong. Ayon sa kanya, kaya hindi niya nilalabanan ang mga panauhing yon ay dahil sa hangad niyang magtinda ng matagal sa bayan. Dagdag pa nito na dahil sa ginawa ng kanyang anak, maaaring gamitin yon ng mga kapwa nilang manininda ng gulay para pagbawalan silang maglatag doon ng kanilang mga ani. Ipinagtapat din ni Baoy sa kanyang anak na kaya niya yun tinitiis
ay para sa asawa niyang nangangailangan ng medisina. Tama kayo nang narinig. Nagdesisyong makipagsapalaran si Baoy noon, alang-alang sa asawa niya. Kung wala naman yung sakit, maaaring hindi na rin nila papasukin ang pagtitinda sa bayan. Nang marinig naman ng kanyang anak ang kanyang sinabi, wala naman yung nagawa kundi ang tumahimik. Maya-maya pa, humingi na rin yun ng tawad sa kanya at ang pangako nito na hindi na uulitin ang pangingialam. Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman si Baoy habang sumasagot sa kanyang anak ng, "Hindi naman ako galit sa ginawa mo, anak. Kung ako rin na nasa pwesto mo, baka sobra pa doon ang ginawa ko. Hayaan mo, sa susunod magdodoble ingat na lang tayo. Pasensya ka na kung kinakailangan mo pang dumaan sa ganung sitwasyon para lamang maipagtanggol ako. Ako dapat tong nagtatanggol sa iyo pero ngayon, parang iba." Nang marinig naman yon ang kanyang anak, dahan-dahan naman siya nitong inakbayan habang inilalahad sa kanya na iwasang mag-isip ng ganon. Naniniwala ito, merong rason kung bakit nagiging mahina ang kanilang padre de pamilya. Kinahapunan, narating na nga nila ang kanilang tahanan. Pagpasok naman nila sa loob ng mumunti nilang kubo, bumungad sa kanya ang kanyang mag-ina. Upang hindi na yon mag-alala, kabilin-bili na niya sa kanyang anak na wag na roong ibalita ang nangyari sa bayan. Dagdag pa niya na kahit gano'n na ang kanilang sitwasyon, magpupumilit pa rin silang magtinda sa mga susunod na araw para makaipon ng sapat na salapi pambili ng gamot ng kanyang asawa. Aminado kasi noon si Baoy, hindi sapat ang kanilang kinikita sa iisang saudan lang. Para makabili ng isang kahong gamot nito, kinakailangan nila yung pag-ipunan sa loob ng 3 araw na tuloy-tuloy nilang pagtitinda. Meron naman yung doong sobra pero kokonti lang ito. Minsan, tama lang yung makabili ka ng isang supot ng asukal, kalakip ang 2 piraso ng tinapay. Gayunpaman, masaya naman sila, lalo pat kahit papaano, meron silang nabibili. Ilang araw pa ang lumipas, nakahanda na naman sila Baoy para sa susunod na saudan. Ang kanilang mga ginapas noon, binubuo ng mga sibuyas, kamatis, mais, munggo, papaya at iba pa. Sumatotal, 2 sako noon ang kanilang dala. Mula sa kanilang tahanan, matyaga nila yung pinasan patungong bayan. Wala rin naman kasi silang alaga na kalabaw, kaya wala rin silang pagpipilian, kundi pasani ng mga ito. Makalipas lamang ang halos humigit 1 oras, nagawa ng marating nila Baoy ang sentro. Habang wala pa sila roong nakikitang mga tao, nagdesisyon silang magpahinga na muna nang sa gayoy mabigyan ng pagkakataon ang mga kasama nilang manggugulay na makapagbenta. Bale, yun na lamang ang naisip nilang gawin sa pagbabakasakaling hindi na sila nito mapag-initan. Pagtungtong naman ng 9:00 ng umaga, muli na silang umusad patungo sa merkado. Subalit, pagdating nila sa lugar na yon, nasipat nilang marami pang mga gulay ang nakalatag sa daan. Yung mga nagtitinda roon, nakasimangot pa na para bang kanina pang walang benta. Dahil sa naroon na sila, hindi na sila nag-alinlangan na ilatag ang kanilang mga paninda. Pagkaraan ng ilang minutong paghihintay, agad naman silang dinagsa ng mga parokyano nilang galing sa loob ng merkado. Bawat isa sa mga ito, doon bumili sa kanila ng gulay hanggang sa hindi naglaon, tuluyan ng naubos ang kanilang mga paninda. Yung anak niya noon, takang-taka dahil sa loob lamang ng kalahating oras, tanging sako na lamang ang natira sa kanilang mga dala. Maya-maya pa, nang akmang aalis na sila sa lugar, napansin naman ni Baoy ang pagdaan ng isang matanda na taimtim na nag-uusal habang nakatitig sa kanyang anak.
Hindi niya mawari pero sa estado nito, parang gumagawa yun ng engkantasyon na merong kaugnayan sa isang karamdaman. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung kinontra gamit ang mga usal na kanyang natutunan sa yumao niyang ama. Paglapit naman niya sa kanyang anak, pilit niya yung itinago sa kanyang katawan, subalit hindi yun sapat para tumigil ang matanda sa kasalukuyan nitong ginagawa. Nang makalayo na yun sa kanila, dali-dali naman nilang isinaayos ang kanilang mga dala, ngunit nang akmang maglalakad na sila, muli na naman niyang napansin ang pagdaan nito. Sa puntong yon, nakatitig na yun sa kanya, nanlilisik ang mga mata, at sa bawat pagbigkas nito ng mga kataga, nanginginig ang buo nitong katawan. Yung tipong ramdam na ramdam talaga ng nilalang na yon ang bawat katagang sinasambit nito. Pagsilay naman doon ni Baoy, hindi na siya nakapagpigil at sa halip na kausapin niya ito, pinagmumura niya yon ng husto. Hindi pa siya noon nakontento. Pilit naman niyang binunot ang dala nilang itak. Mabuti na lang, napigilan siya ng kanyang anak. Dahil sa eskandalong kanyang ginawa, lahat ng taong dumaraan sa lugar na yon napatigil habang palihim siyang pinagmamasdan. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, muli yung tumitig sa kanya habang dahan-dahang ngumingisi. Matapos naman niya yung masilayan, mas lalo pa siyang nagpumiglas dala ng galit niya. Ang paulit-ulit niya noong sinasabi sa kanyang anak, "Hayaan mo ko, papatayin ko ang demonyong yan. Hayaan mo ko, anak, huwag kang makialam." Nang marinig naman yon ng iba pang mga tindero, agad naman siya nitong nilapitan para pakalmahin. Hindi naglaon, nang medyo kumalma na itong si Baoy, doon na siya mahinahong kinausap ng mga taong naroon. Ayon sa kanya, kaya niya nagawa ang bagay na yon ay dahil sa pinagbabalakan ng matanda ang kanyang anak. Bagaman hindi niya mawari kung ano ang sinasambit nito, malakas ang kanyang kutob na meron yung kaugnayan sa mga buhay na kataga. Dagdag pa niya na, imposible na meron yung kausap, gawa ng naglalakad yon habang nag-uusal. Mariin niya ring inilahad na kalimitan niyang nakikita ang ganoong bagay sa mga taong nagtatangan ng malalim na aral sa kaliwa. Dahil sa wala naman noong kaalam-alam ang mga taong kanyang pinagsasabihan kung kaya't hindi yon naniniwala. Maya-maya pa, nagdesisyon na lamang ang mga ito na pauwi na siya. Nang marinig naman yon nila Baoy, agad naman nilang tinahak ang daan papalayo ng bayan. Bago sila tuluyang lumuwas dito, bumili muna sila ng kakarampot na gamot ng kanyang asawa. Ayon sa kanya, para makaiwas, hindi na muna sila bibisita doon ng 1 buwan. Sinang-ayunan naman yon ng kanyang anak, lalo pat kapag pumupunta sila sa lugar na yon, parang lapitin sila ng gulo. Habang binabagtas nila ang daan, doon nila napag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Yung anak niya, bakas sa muka ang pagkagulat, buhat sa mga bagay na kanyang sinasabi. Aminado kasi ito, yon ang unang beses na marinig niyang magkwento ang kanyang ama ukol sa mga lihim na karunungan at buhay na kataga. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, inilahad ni Baoy sa anak niya ang dahilan kung bakit madali silang nakakapagbenta. Ayon sa kanya, tuwing pumupunta sila sa baryo, nag-aalay siya ng dasal sa mga engkantong naninirahan sa kanilang pinagsasakahan. Isa yon sa mga dahilan kung bakit ang lahat ng gulay na kanilang ginagapas ay merong matataas na kalidad. Kalakip din ng mga pang-aalay na dasal na yon ay ang pagpapakain naman niya ng usal sa tinatangan niyang habay na binubuo ng pinagtagpi-tagping balahibo ng unggoy na kulay puti. Minana niya yon sa kanyang ama at kalimitan lang din niya yung inaalaya ng dasal sa oras na magnenegosyo siya. Dagdag pa niya na kapag hawak niya ang habay ni isang kakompetensya, hindi makakahabol sa kanya.
Basta, kahit anong negosyo na walang kinalaman sa sugal, epekto ito. Matapos naman yung marinig ng kanyang anak, halos hindi naman yun makapagsalita, buhat sa labis na pagkagulat. Lumipas pa ang kalahating oras, nang akmang malapit na sila sa kanilang bahay, bahagya naman siya roong natigilan, matapos naman niyang mapansin ang anak niya na parabang tumatamlay. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, nanlaki na lamang ang kanyang mga mata dahil sa nakita niya yung sumusuka ng dugo. Hindi naglaon, lumuha na rin yun ng dugo na kanya namang ikinatakot ng husto. Walang sabi-sabi, agad naman niyang pinasa ng kanyang anak patungo sa bahay nila. Kahit di hamak na mas mabigat yun sa kanya, na kaya niya yung pasanin hanggang sa hindi naglaon, napahiga niya na yun sa sala. Habang patuloy yung lumuluha ng dugo, iisang bagay na lamang ang naisipan ni Baoy at yun ay ipamana na rito ang kanyang habay. Naniniwala siya na hanggat hawak ng anak niya ang habay na yon, maliligtas yon sa panganib. Hindi lang kasi swerte sa negosyo ang tinatangan nito, gawa ng nagbibigay din yon ng swerte sa katawan mismo. Pagkatali naman niya ng habay sa katawan ng kanyang anak, dali-dali naman niyang kinuha ang kanyang sundang para yon ay hasain. Sa isip-isip noon ni Baoy, pagbabayarin niya ng malaki ang matandang yon. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, awa naman ng Diyos, unti-unting gumanda ang lagay ng kanyang anak. Yung pagluha nito ng dugo, medyo madalang na, at yung pagsuka naman, hindi na ganun kadami. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid niya rito, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang asawa na tutungo siya sa baryo. Sinubukan din siya nitong pigilan pero hindi doon nagpatinag si Baoy. Naniniwala siya, kinakailangan niyang bigyan ng leksyon ng matanda para matuto yung gumalang sa kapwa nito tao. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman siyang umalis, bitbit ang kanyang sundang at isang matalas na kawayan. Habang tumatakbo siya sa daan, panay naman ang kanyang pag-iisip ukol sa kanyang gagawin sa matandang yon. Maya-maya pa, bahagya naman siya noong natigilan matapos niyang masilayan ang matanda na dahan-dahang naglalakad sa mismong daang kanyang tinatahak. Sa akto nito, parang tutungo yon sa kanilang bahay. Pagtitigan naman nilang dalawa, bigla namang ngumisi ang matandang yon, sabay lundag sa sanga ng puno na malapit sa kanya. Ang buong akala nito, mangmang si Baoy sa lihim na karunungan, kaya ang ginawa ng nilalang, pinaglaruan muna siya pansamantala. Subalit, lingid sa kanyang kaalaman, nakataas ang puder ni Baoy na siyang naging rason upang hindi siya basta-bastang matabla ng tigalpo o kahit anumang usal ng mga aswang. Maya-maya pa, muling lumapag naman yun sa harapan niya nang nakatuwad. Panay na rin ang ginagawa nitong pag-aangil na parabang gigil na yon sa kanya. Matapos naman niya yung makita, pilit naman niyang ikinalma ang kanyang sarili. Sa isip-isip ni Baoy, hindi yun ang klase ng nilalang na papatay sa kanya. Habang nagtititigan naman silang dalawa, nasipat naman niya yung papasunggab, kaya ang ginawa niya, inihanda niya ang kanyang armas. Pagtalo nito sa ere, buong puwersa naman niya yung sinalubong ng tangan niyang kawayan na merong matulis na dulo. Pagsundot niya sa tagiliran nito, agad naman yung umilag hanggang sa magkaroon na yon ng pagkakataon para siya ay masunggaban. Pagbagsak nilang dalawa sa lupa, panay naman ang pagkalmot nito sa kanya na siyang naging sanhi upang makaramdam siya ng hindi maipagkailang sakit. Gayunpaman, hindi doon nagpatalo si Baoy. Alam niyang mahaba ang mga braso ng aswang, kaya ang ginawa niya, pilit niya yung ginapos gamit ang isa niyang kamay. Nang magawa na niya ito, mabilis naman niyang kinuha ang nabitawan niyang sundang at doon niya na yun walang habas na pinagtatataga
hanggang sa lumaylay na ang leeg nito sa lupa. Nang mapansin naman niyang naghihingalo na ito, dahan-dahan naman niya yung binitawan habang pilit na iniinda ang pinsalang natamo niya. Sa pagkakatanda noon ni Baoy, nagtamo siya ng humigit sa 6 na saksak sa kanyang tagiliran. Yung mga kalmot din noon sa kanyang likod, halos gakalahati ng daliri ang lalim. Matapos naman ang mga pangyayaring yon, dali-dali naman niyang kinaladkad ang bangkay nito sa likurang bahagi ng kakahuyan. Para hindi na rin malagay sa alanganin ng kanyang buhay, nagdesisyon siyang bumalik na sa kanilang tahanan para magpagamot sa kanyang asawa. Halos inabot din siya ng kalahating buwan sa pagpapahilom ng kanyang mga sugat bago siya tuluyang makabalik sa nakagawian niyang trabaho. Magmula noong napaslang niya ang matandang yon, naging matiwasay na ang kanilang pagtitinda sa baryo. Minsan, hindi sila sumasabay sa saod para mabigyan ng kanilang mga kasamahang manininda na kumita rin. Pero alam niyo, pinuno, labis-labis ang pasasalamat noon ni Baoy, gawa ng kung nagkataong hindi niya tangan ang habay na yon, maaaring patay na rin ang anak niya. Magpahanggang ngayong pangkasalukuyan, yung anak ni Baoy, dala-dala pa rin ang habay nito, nagawa sa pinagtagpi-tagping balahibo ng puting unggoy. Okay, opinyon ko sa kwento. Puting unggoy. Siguro hindi ito yung mga typical na puting unggoy na nakikita natin kung saan-saan, no? Kasi alam ko, may mga puti talagang unggoy. Bukod dun sa albino, meron pang lahi talaga na kulay puti. Siguro kaya sinabi na puting unggoy, alaga to ng isang maharlikang engkanto o mataas na engkanto. Ibig sabihin, meron siyang posisyon bukod sa pagiging maharlika niya. 'Di ba? Alaga nun, tas makakuha ka lang siguro mga ilang pirasong balahibo nun. Tas ilalagay mo sa habay mo, pwedeng sa garapon na may langis, pwedeng sa mahabang bala, basyo, 'di ba? Pwedeng ganun eh. Siguro ganun yung ginawa ng tatay neto ni Baoy bago ipamana yun sa kanya. Or ipinamana lang rin yun ng kung sino man sa tatay ni Baoy. Kasi kung iisipin mabuti, parang ang hirap makakita o ang hirap makakuha ng ganong klase ng habay. Kasi gawa siya sa puting unggoy. Hindi naman pwede yung kukuha ka ng puting unggoy tapos kukunin mo yung balahibo, lalagay sa habay. Hindi ganon nangyayari yun. 'Di ba? Pwedeng siguro ganon tas may ritual o may dasal para mapagana mo yun. Pero hindi pa rin eh. Kasi sobrang lakas nung habay eh. Pansinin nyo yung takbo ng kwento. Nilaso na yung anak ni Baoy, nabuhay pa, binigay niya lang yung tangan-tangan niyang habay. 'Di ba? Inaaswang na nga eh, aaswangin pa nga eh. Pero nawala lahat yon dahil lang sa habay ni Baoy. 'Di ba? Tapos nung nakipaglaban si Baoy sa aswang, paano kaya kung tangan niya pa yung habay niya na yon, no? Paano kaya? Siguro wala siya sigurong matatamong sugat o kung ano man. Kaso hindi, pinamana niya sa anak niya para mabuhay. Pero overall, masasabi ko sa kwento, napaka-misteryoso. Sobrang ang dami mong iisipin, ang dami mong i-imaginein para makakatch up ka sa kwento na to eh. Pero ginagawa nyo naman yan. Alam nyo na yan. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.